Hi guys, so dumating na nga pala yung in-order kong MTB Cleats shoes sa Shopee. At tara, samahan niyo akong mag-unbox. Alcohol ulit para sure na safe. Kasi galing itong overseas China. Dito na siya guys. Ang hirap ko matanggal. Modalos yung kamay ko guys. Ayoko din sirain yung bubble wrap kasi baka magamit ko pa to so. A few moments later. Yun. Sa wakas, nakuha na din. Ang ganda niya guys. So ito siya guys. Speed na MTB Cleats shoes. Yan. Specific lang siya for MTB. Nakabawa type na din siya guys. Yan o. Yan. So meron siyang styro sa loob para hindi siya mayupi kahit magaganan pa siya ng ibang parcel. Overall guys, sa first impression maganda naman siya. Tara, try natin siyang sukatin. So yan guys, try natin siyang ilakad. Yan, may naka-branding na speed sa gilid. And then, yan yung lalagyanan ng attachment. Yan, try naman natin siya ngayon kung maganda ba yung performance niya. Mas maganda kung sa bahay muna tayo mag-practice para iwas semplang. Kung mapapansin nyo guys, medyo marunong na ako mag-flip in at mag-flip out. Kasi yung mga kaibigan ko, may mga cleats na din sila. Kaya naisipan kong dun muna sa kanila mag-practice habang nihintay yung order ko. Kung mapapansin nyo guys, ay minsan dumudulas yung plates kasi hindi ko pa siya makapa ng maayos. Naninibago pa ata ako. Pero as time goes by, makakabisado nyo din kung saan i-click in yung plate.
Nakaka-apekto din yung positioning ng cleats attachment sa pag-clip in, kaya mas mabuti kung i-adjust nyo kung di kayo komportable sa pag-clip in. Malaki ang naitutulong ng cleats sa improvement ng rider habang tumatagal. Kaya kung may budget kayo, maganda din itong investment sa cycle. Pero syempre, mas maigi kung uunahin nyo yung mga essentials gaya ng lugaw, preno, kung di pa kayo naka-hydraulic brakes, at mga bearings sa bike para maiwasan ang lagot. Sabi nga nila, practice makes perfect. Kaya aral-aralin nyo lang hanggang sa makabisado nyo na. Kung may mga katanungan kayo about sa cycling, feel free to comment down below at sisikapin kong masagutan ito upang kahit papaano ay may maitulong ako sa inyong mga kapwa siklista. So guys, overall maganda naman yung product na in-order natin sa Shopee. Rate natin to ng 5 star. Gagawa din ako ng review after 2 months, 5 months, and 1 year para malaman natin kung tatagal ba siya or masisira. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood. Sinamahan nyo kang mag-unbox kahit walang karton. Don't forget to click the subscribe button. I-like nyo rin yung video kung nagustuhan nyo. And then, i-click nyo rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga uploads ko. Nga pala guys, kung gusto niyo mag-order, dito ko siya binili sa 0degree.ph. Yan, merong size kayong pagpipilian from 37 to 47 at marami pang iba. Yan din guys yung size chart para makikita nyo kung ano yung size ng paa nyo. Sa ratings naman niya guys, overall lahat naman 5 star, walang 4 star, 3 star, 2 star or 1 star. Lahat sila 5 star at positive reviews naman silang lahat. Ilalagay ko na lang yung link sa description box below para mas madali nyo siyang mahanap at ma-order. Kita-kits na lang sa mga susunod pa na videos. Ride safe mga